Ayaw nila sumama. It's been a while since I've had your exposure. Next time I see you, I can't hold my composure. Missing your smile. Good morning. So, today is Sunday, 7th of July. Magliligpit muna tayo bago mag-coffee. KK? You're gonna be in my head tonight, I can't focus. Yeah, you got me choking. How are you so evoking? Yeah, and I can't decide. Pero, ano mo na yung patukan to? Nilawan ni makitubig. Bakit yan ako, Max? Hindi niya ba ito mariparto ba yung nasa? Kape muna tayo bago mag-chores ulit. Come on! What? Can you what? Of course. Come on. Aray, hulog si ma'am. Oh, say hi. Say hi. Ginataang kalabasa na may hipon kasi favorite yun ni Maxine. Tapos si dad naman, favorite niya yung talong. So, nalagyan ko na rin. Incorporate na sila. Lagyan na rin natin ang sitaw para kumpleto na. But first, coffee. Sarap. Sarap. Favorite ko talaga yung Great Taste. Great Taste. So, I tried ibang coffee, ibang brands, pero hindi ko bet. Yung Great Taste talaga maano siya. Parang tama yung tapang, yung tamis. So, wait na natin si Mr. dumating para cook na tayo. Andito na si Mr. At ito ang kanyang nabili. Talong. Ang palaya. Para sa ibang araw to. Hindi para ngayon. Then yung kalabasa. Siling pang sigang. Siling baboy. Another sigang. And then sitaw. Baka hindi natin ito ubusin. Ang dami nito. So mag-start na tayo. Start na tayo kasi aalis kami. Bibili mag-grocery kung saglit. So, start na tayo pagpuputulin itong sitaw. Paano ba kayo magputol ng sitaw? Kasi dati ako by hand. Dati kinaganon lang. Diba? Kaya lang isa-isa pa. Pwede naman kutsilyo hindi. Bakit natin papahirapan ang mga. So, pag ginamitan natin ang kutsilyo, mas madami yung makakat. Diba? Pagsabay-sabay. Should think. Ay, may butas ang kilikili. Pakita niyo ba? Yaan mo na. Okay lang. Okay. Asa na?
Okay. Tanggal. Laban lang natin siya. Mabilis na tayo matapos, no? Ang ganun. Ang ganun yung style. Let's see. If tama ako. If mali ako, di mali. Okay. O, diba? Dada. Nasaan yun? Ay, ito iba. I Paano am. surat? I am. Oh, surat. Surat. Okay, I've done some. Paano ang pag-slice ka? Oh, may uod. May uod pang kasama. Sayang. Isa sa butas. Ayan, ang gumanda na. Baka dyan nasa butas. Oh. Pakita natin. Uod is real. Uy, ayaw. Kala ko ba? Kang. Eh, hugasin natin ang kalabasa, pero hindi ko na siya babalatan. Ano na lang, i-retain natin yung balat niya kasi pag binalatan mo siya, lumalambot masyado. Siya mahirap balatan. You're gonna be in my head tonight, I can't focus. Yeah, you got me choking. How are you so evoking? Yeah, and I can't decide if I'm going crazy. Cut ko na lang cut ko tong kalabasa, tapos balikan ko kayo, ha? Okay. Alis tayo. Punta tayo ng market. Supermarket. Bibili lang tayo ng anong tawag dito? Bili tayo ng baon ng kids. Ayaw nila sumama. So, tayo na lang. Let's go. You're gonna be in my head tonight, I can't focus. Yeah, you got me choking. How are you so evoking? Yeah, and I can't decide if I'm going crazy. We're here. Kain tayo. Napaalat. Ayaw. Lumpia. Lumpia.
Maliit lang ito kay Ramavi. Pag ano, hindi mo na mauubos. Cheesy. Bigat. Bigat. You know, cheesy. May maanghang nga eh. Ayaw mo nang maanghang? Dito ko na muna din. Mabigat na yan. Yan mo na muna. Yan mo na muna. Okay. So, Pagas pa lang kita din. tapos na tayo mag-grocery. Pinala na namin ng McDo ang mga bata. Ay, uwi na tayo. Sobrang init. Papagas lang and then uwi na. Init. Look. Happy kids? Happy? Happy? Very. Tubig mo na bago. Mag-haul. Pagod. Bread. Kasi si Mavi nag-school. So this is cheese. Mga chips lang ito. Bizcocho. Masarap to. Malambot. Harvey's. Masarap yan siya. So, ito for the kids. Little junk foods. Ito kay Mami. And then ito, baon ni Max. Ay, ni Mavi. Baon ni Mavi yan. Si Max nag-aano siya. Ito summer camp. It's 3 weeks summer camp pero hindi naman niya kailangan magbaon kasi ano yun siya, sponsored. So, may free merienda and may free lunch sila. In exchange, they have to wash the dishes. Nag-wash kayo ng dishes? Talaga? Nag-soak ka ganun? So, in exchange for that summer camp, may free snack and lunch sila. Tapos maglilinis sila. Which is good. Kasi natitrain sila. Then another pambaon. Mabi. Essential. And then ito for Mavi, pad paper. Susulat na siya. Tama ba to ate? Ganito ba yung papel niya? Grade 1 to. Pero, parang naman, di ba? So, there. And then, ito na yung mga kay Mami. Alam mo naman si Mami, ito ang kanyang mga wishes. Ariel, kasi maglalaba tayo ng sandang niya.
Yun lang. Kasi naghanap ako ng brownie na perfume. Wala. So, ito na lang. Tsaka ayaw ko sana ng sachet kasi ang hirap. Pero wala namang available din sa supermarket. So, no choice. Ang kanila, the another essential. Tapos may free pa. Buti na lang. Pareho. O diba? Bongga. Ito ay color safe. So, at least, pwede naman siya sa white, then pwede pa siya sa decolor. So, nakakatipid. Diba? Tsaka, maayos talaga siya makaalis ng odor. And enjoy. Okay, so yan lang naman ang ating mga napamili. Basic needs lang talaga. Tapos, a little bit of junk for the kids and then yung baon. That's it. So, lilipit na lang muna ako. And then, siguro magpapahinga. Balik ako mamaya. Okay? Hi! So, lagi nagsisimula lang. Cook natin to. Kasi nag-request si Mister ng lechong paksiw. So, ito yung leftover kanina. Tutuin na lang natin. Kakahiya naman, diba? Hindi natin siya pagbibigyan. So, tutuin natin. A little bit of oil. Tapos mag-init ng pan. Sibuyas, bawang. Lamig. Then, pag mainit na, yung sibuyas bawang natin. Ilagay natin doon. Then, ulit. Gamit lang tayo ng tomas. Siga para maangkan. Leftover lechon. A little bit of more liquid seasoning. A little bit of sugar. Mamaya na pala yung sugar. Ano na. Ito. Ito na. Dito na natin ilagay yung water. Titik. Little bit of vinegar and sugar. Ayun naman lahat. Let's let it simmer. Okay. Let it simmer. Let it simmer to thicken the sauce. So, ganito na itsura niya. Konti lang naman kasi yung leftover. So, hintayin lang natin yan
thicken. Okay, hindi thicken yan. Tiwala lang. O diba, sabi ko sa'yo, tiwala lang yan. Ano na, thicken na lang kaunti yung sauce. Antay-antay ka ng kaunti. Hanggang sa medyo magbawas na yung sauce niya. But its center yung taste niya is perfect na. Magti-trail daw siya. Dad, where are you going? I'm going to put you down. Where's Daddy going? Magti-trail. What's a trail? Mom, Trail. what's that? It's like the motorcycle. Magpe-prepare siya para sa trail kuno. Trail kuno. Ang hobby. Ang hobby na sosyalin. Okay. So, alis na siya. Sandali. Binisita tayo ng sisterettes, fresh from PNR. Say hi to my sister. Hi guys! Siya yung second. Visit siya kay mama. Yes. Nandiyan ba si Maxine sa baba? Ano? Wala si Achi sa baba. Saan pumunta? Ewan ko. Nawalan na ako ng anak. It's with your friends. Kasi yung mga friends ng ate ko, watch nyo to, tapos mag-subscribe kayo. Ha? Fatima, Roslyn, Shout out! Joe, Strategy Joe, you better be careful. You have to like this page or else I'm not gonna do the projection, okay? I'll warn you, Joe. YouTube, shout out. Okay, so chika muna kami. Time lapse ko kayo, guys. You're gonna be in my head tonight, I can't focus. Yeah, you got me choking. How are you so evoking? Yeah, and I can't decide if I'm going crazy. Hello, mapatanong mo. Ano ka na, Miley? The pamangkin is here. Say hi to the pamangkin. Sa mga friends ni Ken, mag-subscribe kayo kay Simply Jenny. Okay? I-shout out ang mga friends. Sino ang mga friends is shout out. Wala akong friendless. Lonely, ano? Loner. Loner. Friendless. Introvert. So, but kaka-break lang. So, paano ba Masakit yan, pa. guys? So, yun lang naman ang akin. Say bye na lang. Bye. Okay, so that's it for today, people. Mag-goodbye na kami. See you again on our next vlog. Please like, please subscribe. Say bye-bye. Bye-bye. Kiss.